News abroad, niyanig ng 8.2 magnitude na lindol ang Alaskan Peninsula. Kaugnay nito, kaagad na nag-issue ng tsunami warning ang United States Geological Survey. Natukoy ang sentro ng lindol, 71 kilometro sa timog silangan ng bayan ng Perryville. Ang Perryville ay isang maliit na village, 500 milyang layo mula sa Anchorage, ang pinakamalaking lungsod sa Alaska. Pinatunog ang tsunami warning siren sa Kodiak, isang isla sa Alaska coastline na may 6,000 populasyon. Naganap ang lindol alas 10:15 ng gabi sa Alaska. Sa mga video na lumabas sa social media, makikita ang mga residente sa Kodiak na nagmamadaling lumayo sa coastal area habang tumutunog ang mga sirenang pang-warning. Samantala, nag-issue rin ang mga otoridad ng Tsunami Watch sa Hawaii at pinapayuhan ang mga residente na umiwas muna sa mga karagatan. Magunitang ang Alaska ay niyanig din ng 9.2 magnitude earthquake noong March 1964. Ito ang pinakamalakas na lindol na naitala sa North America. Samantala, inaalam pa kung ano ang naging pinsala ng malakas na pagyanig.